Dapat inaayos mo muna bago pa maalis. Tingnan mo muna bago ka mag-alis.
Ako ang huli. Ah, gusto mo yung mga kalabang mo sa wala ko. Madali po. Kaya lang, matabi na daw. Anong global niya? O yung nagkikita?
Hotel kami ay, nandun ako sa villa no, sumadaya ako mga. Oo. Sumasan ka sa'yo. Wala ka, Jay. Wait, brown. May ko sa ano ba kung tayo tayo? So, ano yung kayo Joseph? Kasi siya. Banda na ba? Kaya ang dati yan. So, ayun na. Uli yun.
Ayaw, talaga ako. Ako mo na yun. Ang rin, ako din. Gawa ka tayo. Sabi mo, babe, lakaw mo naman. Ito nga, ito. Ayan. Ay, diba? Durog niya naman si Gino. Durog niya naman. Wait, siya na durog. Pagkatapos ba Ano ba? rin naman? Ano ko sa show? Gusto mo ito? Sila ka hindi yan. Wait, zero. Teka, may kita. Ay, baga naman yung ano, ay, hindi na baga. Yan, yan, ako. Hindi na po po dyan. Maria sa pa. Kami yan mga Gino. Nagsimri nagkaroon. Matama. Pinakita mo Mga tikitik yan. Ay, tipi bagay yan. Kaya nga po ako 3 days. Laki mo nga. Doon ko matik ko. Igo, so ano sa amin? Sabi nga daw. Ito, iba mo nito. Iba pa na, magkakot ka ng 15. 3 days na ako. Mother, paborito ako na lang kayo. Labis ko. Alam mo naman po. Mura man lang kami. Kilo. Ano? Oo. Masaya magkakawala. Ito. Makot ko ito wali. Tama na. Kung lang yung magalit nila. Ano? Kuya, natawa mo ka lang. Kuya, mag-isira. Hindi kami na mo. If you... Yan o. Ay, kawalo. Dahil black silver.
Ganyan lang kasi sa ganun eh. Ako po tayo niya, mapunta ka rin pa. Gusto sa lalim mo. Hindi mo lang kung sa may saro. Ano? Parang ko man. Sumunod, pinag ko na gawa kay Sid sa kusityo rin. Re, gawa kay Sid. Re! Tapos na skin ko mas ito, isip mo. Baka naman, hindi ka naman nilak mo yan. Ayos na yun eh. Ikaw ka papilya ng skin. Ano sabi mo, babae? Ayan, kalimutan. Siya paano ba ang dati ko dyan si Bopis na paano? Sabi ko ano niya sabi. Hindi ako gumawa. Eh, mo nagtitulog. Ayun mo ano, dumo ko na. Pupura sa ayun. Doon mo. Doon ang kita. Di pa hindi ka po nagsabi siya. Ang bintana ka lang, hindi mo. Jaga! Doon nagkira din. Ayaw. Ano yung mga mga kanin? Ayaw. Kaya yun na. Inubo, ako yung panda sa mga gusto sa mga Hindi na magpakatoro. tangan yung labo.
Kulay na bigla na ba? Pwede nga ako. Tapos sa likod may up. Grabe na. May maskara pa sa loob. Pwede ang palit. Grabe ka, malapasig. Yung so ang ano kami, tugang niya kami, tugang ng batis ko. Pinakatulog na ako, ay inubo ko ang right, day niya mo, pinakatulog niya. Eh, pinakatulog niya ako. Lagi kong pang-sleep pinakatulog niya naman. Ano, buto pinatulog. Dali, pinako pa pa. Sorry na ako. After sa to, Open man. Ako no. Lalo ka po. Mawala sa Gusto pa lang Jay mo. Hindi mo. Yung Yara doon, sasabay tayo sa lalim. Alag
Yung bibigyan ng day, ano? So, Yung bibigyan ng day. isa na. Ay, naman. Magayon naman ako. Ayaw ko tak malugod na. So, ba iba? Magayon naman ako kung Happy ko na lang kung mga dito. Ano? Hindi ko po pala nung nagdahalo ko.
Malutan mo ka, may maluwalas ka. Yung ano, Oo, grabe na. may kinaya. Oo. Ako yun ang lari. Kailan ang dami yun? So, kanina natin, bago sa kanila, by my side. Oo. Oo, natuto. Tambangan niya yun. Sarap ito, sarap. Tinambangan niya tawin. Huwag mo ako na ako tao. Naririnig pa siya ito. Yan. Hindi ako mag-superhero. Ano yan? Sisi yan? Matabaw, matabaw. Badus ka? But, lalaki yan. Lalaki, lalaki. Lalaki. Bakit lang? Iyo. Hindi naman sa Wait, ay. ha? Kuya, Ayun, lalaki, tapos ang nakakatulog sa babae. lalabanin daw ako. Oo.
Cheater kaya ano, kaya kaya yan na ano, gusto ng ano, yung nakabubot at ilusyon. Yan, yan, yan. Pero, pwede rin, pwede lang tayo. Kasi lang, bukaw pa rin na yan. Bukaw, bukaw, ha? Dadaan, relax, relax, relax. Mama din sana, sumaya sa video. Tapos nalito siya. Ito, May ano kaya,
Grabe na may rin. Mahal na may rin. Hindi ako, hindi ako. May read mo. Anong daw ko? Ito na EPK award na. EPK award. Legendary. EPK award. Hindi ka ba? Pag sa imo yun. Kung mo ibang document na ulit. Sa may internet ay laban. Makot pa na ko. Yan, di ba? Dapat niya ang usip ka. Kung sabi ka pa bergantin. Mahal yan, hindi ka. Minecraft edition o Minecraft beta? Ano beta? Maski mo yung beta man. Nakabot ko yan. Ano? Nakakatakas ka na Ano po kayo ko dati? Si barbecue ba? Chocolate mo yan. Barbecue mo yan. Kung overload mo yan, masarap. Baka na. Sabi ko.
Maluwag po ay Nag-iinit ko ano ko kasi naman dati ko sa maliit. Nagtawag daw ng chocolate ang ikaw. Yung ay, gusto mo ulit. Nagtawag na ako sa mga video sa tapos. Gusto ko rin ito sa kama. Pagkatapos oh my God. Tinapok ko. Tinapok. Sayang ang pagkain. Pag mga chocolate. Eh, wala ka dyan. Chocolate at chocolate. Ay, chocolate. Una ko pa ang pinag-iulay. Wala ang chocolate. Chocolate pa. Ano ba ba sa inyo? Betamax. Sabi ni Nasa ano? Iyo, wala ko to. Pangalan. Yung mga tinagal sa kuya. Ano ka? Ay, ako, nakalo. Ano, bukas? Nadala ko pa eh! Tamang! Tamang niyo, sumpa! Nadala ko! Wala! Wala! Ate mo na ito. O, kailangan mo ulit ko din na. Gusto na sila po, ito gusto na. Ano? Wala daw? Antay man. Kaya na lang, at nakatingkid pa. Nakakita din ako. Alam mo,
Ay, gusto. Ano rin ako? Isang hirap ako. Go. Hello. Ay, hindi ko sabi ko ba nila sa ilan lang. Wala. Uy, nagpapay pa ko ng hello, tinaro ko nga sila Leo. May nakan, nais, may nakan, yan, may ay, huwag mo kang maunod sa ikamakan mo inside the tissue. Maganda ang dapat. Bakit? Kasi lang, napatuwa kayo sa eh, eh, ano ko ba yun? Sa eskwelahan yan, mungkin pila sila mo puliyo, kaya ko lang ay, kasi ko lang ako siya. Makamatay sa kanya. Sabi ko lang, just sa iyo ay, buhay ko sila. Pero wala na yun. Sabi ko lang, dahil naman niya, dahil gusto pa sa kapanga, sa ikuan na ito sa ralta, ibang sulit ko dito ang paglalita, na para nakapangara, yung yung Oh, semangat pada ibadah ini mereka kadang wala man yan, wala man yan, kami tulong sila lang ninyo. Wala sila, wala sila. Wala na, wala na, wala na. Bang ko alam na dito ng ano, bang ko alam na itong mo. Nakanapan ko na ang study. So, okay din ako. W mo sa na. Ay, pero
Wala ninyo yung naganda. Pero kita riyan ang sunod mo palaban. Ano na ito? Huwag mo sa nakasitir. Ano yung pasugyan pa rin tara? Ah, isa pa. Leo, dili mo doa. Leo.
cake, eh? Guys, sino yun, no? O, at kita, iba ko nila. Mami, wala natin. Mga natin, basta ba mo yun? Kaya daw, wala daw. Kita pala, kabrihiyan, gano'n ang mga di ba na ito magsabi oh. Wow. Magpasok ka rin yung anak mo pa ito ano, parang kumisgar at kumisgar. Wag na ito, ano man sana ito, garapit na ba lang ito ko ano, dapat din na bago ito, eh, Sabi sa yan mo sa yan mo sa ilang mo. Yan mo sa may ay pagkalaan ba ba kaya? Ito ka daw, ito magbawa, ito mag-trade, ito mag-trade. Ang bubul eh, mausap pa. Pagka na, oh, bato, tulong na rin, basta po ang oh. Yun, ayun.
Uy! Ano to? Hindi ka nga ito. Ano nagkaulit sa
yung bahay kami, pero may iba ang pagbilang. Grabe ka. Ang proud dito. So, kami tao. Ikaw lang kasi mo. Sila iba may mga tao. Bumel, parang daw nila ang tao. Ayun, nila. Ayun, di ba? Parang daw. Mawalang tao. Wala. Walang tubig ka na. Pero makakaiba mo kami mo. Oo. Magiging mayaman ka. Ano ba? Pero, may iba ko na ito. Ano? Dahil nakasama ng tao. Ano? Ay, iba mo sila kakaiwan. Okay naman. Hindi ako magkakawa. Hindi ko lang sa ako. Hindi ka ba? Makalat ka ba? Nakakalat ka lang daw. Daw. Daw, nakakalat ka lang daw. Basta makakawat ka lang daw. Oo. Sige daw. Wala magay sa daw. Ano, magay. Wala ka naman. Baba. Ito ang kasama. Pero dito. Marami na dito. Ako na yun. Iba. Iba na dito. Ito ang patay pa rin ako. Ay, hindi na. Tapos, hindi ka nabigay ka. Hindi ka tao na. Tumo.
Ano mo, basta lang. Ano yan po? Uy, yan yan. Ano yan laban? Ito naman. Pagod ko kando, pagod ako, ano ka nang gagawin? Ano yan? Ito naman yun. May aspas ko yan. Makakaon ka ng skin. Inanong skin, ano yung bigay mo? Adobo. Green skin. Wala mo mga green skin. Ayun lang yan. Alam mo, guys! Yo! Kuya na tunay. Kaya man yan, maingat yan sa cellphone. Yung mga ako nakapalit ako dito ay ingat na ako dito. Yan tapos na mga dito. Dito ko mo duman. Hanapon mo ito ano niya o yan. No.
5A, 9A. Karamihan nasa huli yan. Hanapin mo sa huli. 5A, 9A. Sa huli. 5A, 9A. Set ang pinunod mo. Pinutin mo yung lapis. Sila. Sige mo, gawin mo lang. Maganda yung pinipul. Baka ibang pinipul mo yung naglong kung pinipul mo. Galing dyan. Number 539 yun ang tira mo. Tara na, tira mo. Ako man pa ng kaibigan. Ako man pa ng kaibigan. Ako man kaya. Kaya. Sa kuya, ano nangyari? Ipapaulit ko. Nung nakadagaya, ako na-install, ipapaulit ko. Kasi nangyari. Ano yung gawin? Say ko na lang. Say ko na yan. Bakit na nagsusubo?
May maluto. Ako yun. Not this. Ang bayawan, masaya, galit. Ulan ng iram, malaki, piling. Sabi na chicken breast na rin. Okay na. Red rum. Ang lalaki. Kaya ko ito. Alam ko. May people ganyan din. Lubos kay Juan mo. Lubos kay mo. Ersing ang buong. Yan, okay na. Hindi na ko ito. Hindi na. Di ano nangyari kahapon mo? Una ko, pinakainit na kabuhan sa Pilipinas. Pwede lang. Pwede. Ating daramdamin ay nasa correct music. Salamin ko ulitin ang pero okay. Nagawang ko na may karong Student yan naman, di ba?
Bilang ko na pag tumugan yun. Yan. Delete. Pag hindi nasa lahat, ano, permit o merong buhat. Sige na lang, magkakaroon. Hanggang ano na, kaya matalapit yung dera, bukas, may gusto rin ka na, magkimata, Ano? Ilang price na? Ang laking tol! Ayun, yung pag-uwi, parang nalagay things sa cellphone ay Ano? para dito na sa likod na yun. Ay, tutuloy mo sa phone. Wow, Napatuloy mo. yun yung things ko na yung cellphone. Ano mo na? Tatana. Malaki ito. Parang na, Ano ba yan? parang Ano ba ito? Mano ka daw si ano, si Medyo Pamuya. O Minsano. parang ni Jan, Eh, ano? parang mo pa. Ano pa? Ano? Yes! Sana lang. Sana lang. Bol na pinupos. Buka ka. Alam ko makuha. Ano pa na siya? Wala. Nakulaon an, kanyang sulaon. Pag malam andyan sa dahil. Tayos andyan na si dahil. Ayun na lang. Talagos kayo naman nakalutaan. Nakatindog. Para hindi ako natapukan. Unique.
Kaya mo ah. Bird. Di parang parang isa dito. Basta ka naglaban at buka mo rin kaya ako sa dalawa. Ito sinidyo ko na yung ang lawas ko ano, mga sa wag, tagkalat. Ano rin sa Ay. Okay, ma'am. Lord. Ano kayo nito? Lola. Oh. May stock ang libre din ang stock. You. Wow. Basta. Oh, stick naman. Bakit ka? Kapag mo, ano? Dito ka. Lang. Dito ka. Ano ito? Unak ito? Sa kuya, anda, tinaanggo ko ba? Ano ba? Ano po? Nagakot. Nagakot. Ikaw, ikaw. Stampin. Hindi ko. Ay, pwede yung gatong kung gano'n naman. Okay, nakilito kayo. Ay, wala ko pagkawa, doon. Bawa
gamit. Focus na ako. Ano na naman kamo? Ito lang, yung ano, wala ka makakawala. Ah, wisip! Lalo ba yan ikaw ka? Gawati, okay na siya natutulong. Hindi na yun. Dapat na pinagpila. Ibulag sa kasi pa kasi mga ano? Ne? Tandaan? Gigi? Oh, ay, papamanon. Ayun eh, ako, kulit ko ah. Hindi na parang, naman. Ay, paparehan si Bati. Ito, bawal yan ah. Huwag ako. Huwag ka, Mark. Putang mo, nagkasama ko, nagkita ko. Ako, ini, nakakaangat. Huwag ka. Ipin mo ka?
Hanapin lang talaga daw. Ano? Hanapin lang daw. Wala mo. Hanapin lang tama na lang daw. Where are you, Owen? Owen! Upa ka, upa. Ay! Akin lang tangali! Yan lang na-stamp. Dito siya akong marong. Kaya mo ba? Para sa akin. Ay, Nandito ka na naman, Patrick. Ora, gawin mo ka. ang mga papansin. Oh, and, you know, Ayaw. Bakit pala doon? Kasi ka na magpili mo sa mag-trip at Ayaw, makakabali ka mag-tira. Ito ko. Baka ko na ako doon. Ano na, JPG ka lang. ano, alam mo yan. So, actually, umuhaw na mo ng to. Go! Tangya ako na naman dito dito. Jake, Oh, lipat kasi ng seat, pero yung mo, mo na naman sing. Hindi na mo pinapagalitan. Bakit Oo pa.
Ganda ka kan. Oo. Ano nga gan? Ang buhay mo banda ko doon. Kinil ka kan. Dati susuro pa ang buhay. Ta, nila mo nakakasaka. Woo! Pagsunod naman. Yan, dito yun. Guilty siya. Ito. Exit. Pagkikita mo, ano na kuya ako? O, balen. Ito. Alam to po. Sabi ko. Napong pagkikita. Pero, dapat sa ano, ang sa ito. Good morning, Dilay. Dinalaman ko na sa ano ay Thank you, Clark. Thank you, Clark. Bawa, ano? Clark. Siguro ko mo. Ano po mga? Kakalapit ko Clark. Ayun, ito po. Clark, Clark, Clark. Clark. Dadaw, sigaw mo raw yan. Alpas! Ang alagaw kayo. Mundo. Tingnan mo mo daw. Tingnan mo daw. Oops, there we go. Yeah, that'll be it. Sino ba ka lang sa tingin mo? Bro, natalagong balik mo ko ah. Ito tayo gumawa ng tira. Hindi mo daw pera na yun. Ano na yun niya eh? Dito. Ano yun ang pero? Rebilin ko ulit yan. Well, Ew. Teka! Makagwa! Ito na, start. Ano ang boy titi ko? Ha? May boy titi na kayo. Palen. Boy! Boy! Ito, ako wala ko niya. Ano kaya naman? yun, ito. Ano yung tika na kumain? Stop. Kaya, ano yung tika na kumain? Ano mo? Yun. Pistol. Ito ah. Ano yung mga pagkawa? Ano yung ako? Ilaw pa. Ito.
Yung, pagpira ka try. Kurang na tanong, pero Sabi ko talaga ko ang try. Pagpira ka. Pagpira ka. ano pa? Hindi na naman ako Ay! Para dadadadadada! Dahil sa dako! Oh, wow! Saan? Saan pumunta dito? Heaven! Even if you're not ready for it. Wow! Nakapunta ka ah! Pira ka, Jake. Ha? Pira ka. Garong-garong. Walong orin. Wala ka na game. Pumunta ka ah. Anong oras yung Toronto? So, ano? Kita relo. Kung sino mo si Jim makakita. Di ba tara ko yan? Di ko tayo ka di. Kasi ko Yo? Ay, hindi sabi. Mapana ka mapawara sa anak tuloy ba? Pag abot mo pa, isa mo sa mga. Alas mo! Ano ba? Teka! Ano ka mo? Come on. Ano ko dito eh? Owen! Ilang pa nga po, Owen? Oh, Jake. kamu ko di. Tumawag ka. Jake. Kaya nga ni. Kaya ni. Bobo Jake. Bobo Jake. Wala ako ngayon, kasi ako. Bobo Jake. Ay, Owen. Owen, Ang wala. ganito Jake. Pira. Iba na ako. Kami na ako. Kaya mo talagang ano eh. Makamot niya ako. Pira. Dalaga. Ay, Owen. Hindi na ako makabul. Owen. Sabi ko basta. Kaya magkamot hindi maaawan. Ano, Jay? Jay, ka lang. Usin mo ko. Rasunta ka? Usin ka. Rasunta ka, Jay? Ay, rasunta ka? Ayun ka. Kasi, Nasik. di ba pa rin ang akin? Ang ulo mo. Wala din ako. Religado ko lang naman. Wow! Di ka ulit sa pagkakit. Ibo, di mo sa layo ni. Anse, iba ka na, Anse. Ano ka pa? Nanilipitan mo ko sa mga pinagod ka? Bukit pa lang! Uy! Makala ko! Hindi, alam mo na Run! Run! Puta, pare, legal ako dumaloy. Hindi ako dumaloy ako. Uy, namukuha ako. Ay! Ay, tuloy. Run! Wala. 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 Okay, bye. Wait lang, mabalik ang sentro. Balikan ko pa mo.
Daypan po. Para sa pamuhay. Pati na sama sa na. Natagpo na yung ano. No. Puro pa yan. Bingo Bumi ka. si Jay. Bumi si Jay. At Bobo Jay. Elsa ka. Wow. Kames yan. Yan. Hey. Hey. Ano pa? Gusto ko magsama. Pera na dito. Ito gusto ka na. Nakatuan, ano? Bale. Ito. Tingnan mo, gusto mo tingnan. Tapipur na sa kanya. Kuha ko lang siya. 30 days. Ayan siya. Lapis, sa tipat niya. 30 days. Ano? Ikaw mo na yun, ito sa tipat ka na. Oo. Yan. Yan ka po. Yan na po. Nasa Maragon. Ginawan. Akala mo pwede ko. Bor. Lapatan mo na ito. Bobo J. Bobo J. Tingin ko lang. Tiyak mo na. Gusto na dyan, Yan, ano, shade. Oops. Ah, Yakin ko yan. Natin ito nakalusot, pa? Nalusot ko mo. Bobo J. Ano nito? Wow. Ako yun eh. After that. Alam pa, uwi ko. Ay, ba na rin yung tikbak? Yan mo, ano? Wow. Isip mo nila pero ammonia na pagkita. Pero Basta ba? nasa isla na mga basta. Ah, di tabang ako. Ito. Don't stop me, Nico. Ah, ngayon, uwi. Nagsunod sa iyo. Hello? Oo. Hindi. Hindi mo porno. Sabi ko magpadaw. Kaya nakasma ko ng buwa. Kasi lang ko ngayon talaga ka mapapansin ka. Nakupansin mga Tawag ko tawag. Ano? Oo, gusto ni ko sa tao.
Grabe, boy. Bro, Bro! Ako ayoko kasi yun. Owen! Masunod na nga yun. Ano, lang tarap. Ngayon ka na, Kaya ka Owen. mo, Secret. ba mo puputi ba? Sama na mo. Ah, Hindi. sige. Okay. Ano na nga yun? Okay. Okay. Ramon! Joel! Hindi mo kaya balik sa day happy? Gigi! Oo, buwa! Bakit nagadagan kaya? Masurog! Wala ko lang dito. Ay, mga mong politik yung mga tao. Wala ka dyan. Ano? Sarong ba buwira mo? Ay, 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 ba? Hindi na nga ito. Ay, hindi ka patulog. Ito, ito ako ah. boom, boom. Ang mga tuloy yung mga kapatid ko. Alam mo nga yung mga lalaki. Mga kapatid ko, ako nga yung kapatid ko. Mga kapatid ko, Dio. Ako naman, ako na kayo. sabay si Mark. Ano tayo ba kayo sa TV? Summer. 8 hours. 28. Mahalata mo. Nagalo tayo sa sa'yo. Oo. Diyan mo sa nag-first mode. Ikaw. Orasin mo. Ito na yun, ikaw. Kaya ako nag-first with the mobile, sabi niya ako, sabi ko, ano po yung ninyo? Ay, may chat. Atay, ay, And then to finish the position mo. Hindi siya. Hindi ka sa Bicol. May kaki yan. Keso. Baliktad. Mga teamers. Like Mga
Okay, man. Number 10, last day na. Abra, abra. Ito na po. Ano ba doon? One down. Nakulak na si Jay. Pasali yung ano, gusto ako. Yung mukha. Gusto ako. Puta pa ang kawak mo. Matigas ba? Review na sensitive eh. Hindi mo. Sige guys. Masan sa mga mga. Ako. Kaya ako. Isa. Review ko. Review eh. Yan. Ay. Uy, Jo, tingnan mo. Okay. Ay, na. Sorry. Ah! Sorry na, boy. Hindi din mag-affect. Ah? Oo. Hayop, ang daw pa nga. Nalimod ako nang may star. Ano? Ano ka, Jay? Kasi wala man. Yo, Yan, lagi yung si Jay. ano mo yun ulit? Oo. Hayop ka. Wala man yan eh. Ah. Mere. Wala ko yan, Jay. Ah? Bading-daga. Oh, yun? Yun? Ito. Magkano na ba? Magkano mag-graduate? Graduate ng PC mo yun. Labi na. Lahat talaga. Oo. Lapis. Ang lapis. Lapos. Nagpagsurog kaya. Nagpagsurog. Lapil mo. Nagpagsurog talaga. Ay, ano? Tapos na yung tinitulong ilikalaban ko. Dahil pero babae nila yan. Yun ay gumi. Just call me. Pero ang pira. Ay, kumakaroon dito. Ay! Ilang. Tulong inuwi pa kami kami sa room. Ito. Ika ba nga? Kami ka ba ng kawat? Ibuang, kasi bago pag bakit kailangan mo bagay sa'yo ang ilat kung kinuha sa inyo. Tuwat na bagay ko. Yung mga yung tatapunin ko pa sa nakailan na nagama ko. Para sila mo kung halat ko sa darat ko mga nila. Dami. El! Nagkakamali ka pa na lang sa nagkakamali ka pa. Puta, maski mag-ano ka, magkuha ka ng ibang body, magagot ka sa mga ibang pag-picture. Kung sunod ka, wala lang naman siya. Balik ka to, sikot, hindi ka na malata. Magduman ka sa mga doktor, ka sa mga kuwan. Naguhan mo ko Pero na pag sa may mga pagpapali. pandok, you may
Hindi ba, pag maano ba daw, nakamaskara, pag makasal, Kumain nga ni, bubuwag ka doon. Bakit ka daw? Tama lang! Dali! Malamig pa palit ko. kaya na sa Suarez 1, di ba? Yung ba, sabihin niya. Umiliwala na kami ito. Nagkaroon ng binibili daw. Nagbuti daw. Nagkaroon ng binibili. Ano deh? Ikaw na makakao? Dalawa mo may skin. Oh, may skin Lord. Oh, dog mo may skin. Dapat kung may skin kasi ka. Anong kulit ang hayop mo sa may skin? May bura ano ba diba? Tigba ka lang dito para kasi Iba ka? for sale. Wow! Ano ko yan? Tawag na po siya na period yan. Kaya siguro mo. Sir, Tabo. Hindi bitaw. Ay. Ay. Hindi bitaw. Naulit ako sa bahay. Friend. Kunin siya ba di ground? Matao. Buka. para sa akin ka ba Ano ito? Money. Ano yung aeroplane? Alam mo ano sabi doon sa ko? What? Ay, makahip ka. Makahip ko. Yun yung ako ba ako dito? Ano? Sa hiling mo makayo ito na rin. Bakit ang kaya pagtawad? Buwakan sa ano, yung Hindi ko mag-rap niliting na pag-rap sa kaya aram ko naan. Kung ano pa lang dito mga karakter. Ganyan na Rakle, Naruto, tapos ano, yan na kahit na ano, ang put ano, tagtad na ano, no? Hindi ka makasuka. Iba mga dyan, mga ano, so, ini, si Naruto ini, Puto ka din. si Naruto, pwede mo ang ano, what ba, pwede mo, Nore, ito. yan, 110 Ako pounds, nalala sa inyo. eh, pa, may video. 3 years. Okay. Tago. Hindi ko na ako mag-date kasi dito. Basta ka lang. Ano pa? Kaya pa ng buhok na. Okay. Wala yung kamali, ba? Ano? Wala ka na nga ito. Parang kinakatawan. Para pag-date mo ang kapito. Ako, hindi ko. Ano, tingin basta. Pero, hindi bayadan mo yun eh. Ano yung high school? Sana mo no. Order pa ko ngayon. Kaya di ba para di?
Sabi ka, Majoy. Tawang yun din naman sila sa tao. Buta ka nga mo, friend. Ayan, nakakagit ka. Kasi mo kung bakit naka-friend. Ay, ito ko yun. Iba man niya ka. PRH. Sige, nagpapalapar ka. Magkita mo kayo sa Wala sila. Lalo pa nga sila pa. Ligaw. mo. Uy, ikaw, Diyos. Diyos. Ikaw. Ano yung mga ito? Dito na. Oh, makaya. Pango. Pagkakong ba? Ikaw man ang papamalisay. Ayaw pala. Hindi mo, ano lang ka, na-ipag mo, pagpapagpapagpapag. Wow, ano may joke? Hindi mo, dito, wala ka, magkakatong mo. Gusto mo na, yung pagpawa, lang ako ng dungo. Kalagaw. Ito nga, pango. Pango! Siya malagkarang nabunggal si Krita ng papaligay siya. Ako na po sa mga gurangan, no? Ang bako ito pa ng gulong, no? Umalito ko koy. Ako pa kaya, dito mo sa akin. Bukay, ito place. Oo, bawal na mag-disay mo. Ako po sa mga ano, kapagkada Ay, ano. hindi kita. Kami ito ka mo sa bali, ba ay hindi mo sa akin lagi. Ay, dito siya. Wala na ang bali ng dito. Wala ka daw mga kapagkada. Ito. Ate, may ano na. Ayun mo po, ano mo po, ano, server mo. Ready. Ito pa lang dito. Ito na. Ito, wala. Hindi ka rin daw. Uy, ako. Yan ang ano, pagduwa. Ay, nandito pala ito. Anong pinagawa? Ay. Sino po? Po. Teka, malaga, no? At makamay, hindi ko, Carmen. Talaga pa po na Doon ka sa kuwangan, sa kapanya. Doon ka sa pinapin mo nga. Ayun. Papaluyo ko nandun, no? Eman. No, Ay. doon ko sa pili. Eman. Para mas. Pwede na doon dito. At kaparang at 5, Ah,
Sordo na. Sikat naman. Nakakita bobo. Bobo na. Ito man yan, makaw! Hindi ka, nabobo. Oo, bawal mong gararoy! Ah, yes. Naman. Ay, Mama. Uy, nakulo ka. gabi mo. Tingnan rin niya, ginagawa ko. Hindi ba may nag-play? Yun lang. No, gusto ko lang. Basta mabakal. Wala nga, ipop May kanta ko, hayop ka. ka. Yung ano, yung bubuhula. Harap sa kang tuga. Yung ba ganito kanta ba yun? Yun na din. Oh. May kakabalo, butla. Bumubutla. Jali, pango. Mama, bumubutla. Jali, balo. Ayas pango. Damo. Kapira ka. Kapira ka. Hello. O taga, kalimano, sa may tagang ano, pag-pop ka. Kasi wag mo na ako yung nakuha sa bro. Pansin na siya. I think if wag lang.
medyo may kordo. Wala na nga nakaambot mo yung circle ka nila. Ay, garo-garo na nga tayo. Senyor ko, sa paninda. Buta! Buta! Babalyo. Equals buta. Equals tell me ang gumo. Equals na ito. Chocolate na bukla. Ano ba pa ang mamalo? Bukla ang ulo ng motor. O pero ano yung nasa bora? Bukla ng motor. Mga magay. Ang hira sa tabit niya. Ito ka siya na din. Hira sa kaya talaga yan. Hilo. Ano? Hilo. Dahil ako hindi sa aga. Naka. Hindi ako na ano, 85. Sisay. Tumoy, para 82 ang ano ko, 85 ko pa. Now, dito lang sa kanya. Wala na! Ha? Ayun ba yan? Bilang yan at yan. Ha? 125. Huwag naman ka na mahatulan. Ako yan, gusto na sila ang mga klase. Covered sa kami. Oh, yun. Na? Pero nakapagod na sa mga. Ako, ang orderon mo, ito plastic. Ano yung isang ba? Malaking kami. Diyan ako. Tina, ang isa ko, Okay ba? Deman, respect data, Deman siya. Okay ba? Deman siya. Ano ba? Silbi ka mo dito. Eh, pinitid na ito eh. Tama, nasa. Start. Start na naman. Ano si? Kung ano ba? Book, laging galit ka lang. Ano kung laging galit? Divorce ka. Oh. Tiya! Yan. Sa kami regalo na oh. Oh. Ano yung pataya magkarawat igdi? Ano yun ay nakakuha ka igdi? Nagnolog. Jake, inuman mo Jake. Pwede ka man ito sa inyo. Pwede kang nagsaraw. Ay, pagkapot sa mga haway ka na kayo nabasa. Disclaimers. Ikaw ay napakalaking damulan. Huwag kang maghihirap.
Yes, okay. So, kami ko na ako. May kapapuli. Ganda ng quality mo.
Go, go, go.
Hindi mo ko lang ikaw at ang handa lang.